Pansamantala pong isinara naman po ang isang cellphone store sa Avenida Rizal, Lingayen, Pangasinan matapos itong mabiktima ng umano'y pagnanakaw. Sa payag po ng may-ari, hindi lamang mga cellphone ang nawala sa insidente kundi maging ang bunga ng kanilang matagal na pagsisikap at unan sa pagpapatakbo ng negosyo. Dahil dito pansamantala munang hindi magbubukas ang naturang branch habang sinasagawang inventory. Inaayos din ang pinsala at nakikipag-ugnayan na sa mga otoridad ang may-ari para sa masusing investigasyon. Nanawagan din ang pamunuan sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at magbigay ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa pagtukoy sa mga responsable sa nasabing insidente. Patuloy namang nagsasagawa ng investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang halaga ng mga natangay at matuntun ang mga suspect.